Bako-bakong kalsada sa isang sitio sa Mangaldan, Pangasinan aayusin na umano ng barangay matapos may palabas sa Balitang Miyanan. Narito ang report. Unang linggo ng nakaraang buwan, nang maitampok sa GMA Regional TV Balitang Amyanan ang hinaing ng ilang residente kaugnay sa hindi natapos na road elevation project sa Barangay Gagasangan, Mangaldan, Pangasinan dahil sa kakulangan ng pondo. Mula sa 150 meters na haba ng kalsada, nasa 110 meters lang ang natapos. Kaya ang nalalabing 40 meters, baku-baku pa rin at kalbaryo sa mga residente lalo na kung umuulan. Baha po siya, matubig. Oo, mahirap yung pagdaan ng mga tao. Kailangan nakabuta talaga siya. Good news, dahil itutuloy na ang konstruksyon ng kalsada, pinondohan ng 105,000 pesos ng barangay ang proyekto. Kahapon, sinimulan na ang re-inspection sa lugar at anumang araw mula ngayon ay sisimulan na ang konstruksyon. Binabaha ito, ma'am. Pag dumarating ng tag-ulan, talagang binabaha talaga ito. Kaya dapat talaga na mataasan ito, ma-improve. Malaking tulong ito sa mahigit 100 residente na dumadaan sa kalsada. Maganda po siya, mas safety po yung pagdaan po ng mga tao. Tiniyak ng mga opisyal ng barangay na matatapos ang proyekto bago ang tag-ulan. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.